Ayan guys, so to start, let's make sure na yung account natin, okay, open muna natin, wait lang, open natin yung YouTube app, and then since I have multiple accounts, ito yung account na kung saan gusto kong ilipat yung aking yan, nakikita niya, gusto kong ilipat yung aking playlist para dito ko siya panoorin. And then let's check. Ayan, watch later, no videos. Okay, so let's exit, and then punta tayo kung nasan yung link na ikakopy natin. Ayan, so dito siya sa Messenger. Since ito yung link na gusto kong kopyahin, yan, click natin yan, and then copy. So exit ulit, open natin yung Chrome. Yan, so since hindi ito yung account, mag-switch account tayo. And dito ko siya sa Purple Met. Ayan, open na natin. So, let's make sure pala na naka-desktop site siya. Kung hindi, i-check natin dito. Ayan. Click mo yan. Check mo yan para ganito. Hindi siya parang application format. Ayan. So, click natin dito sa taas, and then i-paste natin yan. Yung kinapi natin kanina. Ayan, nag-loading siya. Yan guys. So, since yan, 57 video siya. Ayan. Tapos, pag nakikita nyo dito sa left side, yan, may unlisted. And then, yung parang may tatlong guhit na may plus, click natin yan. Yan. Para hindi tayo balik ng balik dun sa link. Para naka-copy na siya dyan. But hindi pa rin yan naka-add sa ating watch later. So, what we will do, i-play natin tong first video na to. Wait lang, liitan natin para makita natin. Ayan. Ayan, tapos i-pause natin. And then, mag-click tayo dito sa baba. Taas natin yan. Ayan. Tapos, punta tayo dito sa gilid. Yung pinakaunang video dito, tandaan lang natin kung ano yung title ng video na to. At saka tandaan natin kung ilan yung original na number. Kung ilang video yan. Yan, 57 kung nakikita nyo. So, ito, yung homemade veggie nuggets. Tandaan natin yan. Kasi i-add natin yan dun sa queue. Ayan, add to queue. Tapos, litan natin. Ayan. So, kung nakikita nyo, nagbago na dito. Kanina, loop, tsaka shuffle lang yung nandyan. So, ngayon, meron na siyang save. Naging 58 na yung videos instead ng 57. So, let's click save. Ayan. So, wala. Wait. Excuse me. Let's click save at saka i-check natin yung watch later. Excuse me. Ayan. So, nasa watch later na yan. Pero if you want to make sure, pwede nating i-click dito yung tatlong guhit dito sa left side sa taas. Ayan. Watch later. Yan. O, diba? 58. So, exit tayo dito. I-open natin yung ating YouTube app. Yan. Naglo-loading siya. Yan. So, 58. Punta tayo dun sa pinakababa. Nandun yung in-add natin na video. Yan. Yung homemade veggie nuggets. Yan. Remove from watch later dahil in-add lang natin yan para
ma-save natin itong 57 videos. Ayan na. So, yan. Watch later. 57 videos. Ready na siya para i-play. So, ganyan lang guys. So, if you have any questions, just comment down below. Try nating sagutin. Kung meron kayong gustong i-clear. Or may dagdag pa kayong katanungan. Or you have any other questions. Kung may gusto kayong iputuro, try natin gawin yan. So, thank you for watching. I hope nakatulong ako. And see you next time. Bye-bye!